Dear Love, ako si Clarice. Likas akong mapusok noong kabataan ko. Marahil, dahil sa mura kong edad, ay hindi ko pa naisip kung ano ang mga kahihinatnan ng mga pinaggagawa ko sa buhay. 14 anyos ako noong ako ay makipagrelasyon. Pero dahil tutol at strikto ang aking mga magulang, ay palagi nga akong tumatakas gabi-gabi makipagkita lang sa aking nobyong si Norman at saka uuwi ng mga 2:00 ng madaling araw. Clarice, pangako yan na hindi mo ako iiwan ha? Oo naman. Di ba may pangarap pa tayo na magsasama tayong dalawa? Kaso bakit kailangan patago tayo? Hindi pa rin ba pwede? Ano ka ba? Hindi pa talaga pwede. Alam mo namang ang bata ko pa, di ba? Mabuti nga hindi tayo nahuhuli. Mabuti na lang wala kayong aso kasi panigurado tatawol parati yun. Oo, sige na. Uuwi na ako. Mag-2:00 na ng madaling araw. Sige, hindi na kita ihahatid ha? Oo, kaya ko namang umuwi. Mag-ingat ka rin. Clarice. Huwag kang maingay. Teka lang, gising pa si Papa. Nilalamok na ako dito. Hindi mo ba kayang tumalo na agad? Sandali sabi. Mag-11 na ng gabi. Tara na. Ito na. Ang tagal mo akong pinaghintay. Tara na. Norman, sa totoo lang natatakot ako kasi ang bata ko pa. Paano na lang kung mabuntis ako? Nag-iingat naman ako. At saka, pinag-usapan na natin yun, di ba? Alam ko. Pero ewan ko ba nitong mga nakaraan? Natatakot talaga ako. Bakit? Munti ka na ba nilang mahuli? Pakiramdam ko nakakahalata na si Mama eh. Tsaka kinakabahan ako kasi 1 buwan na akong hindi dinadatnan. Ano ba yan? Huwag mong sabihin sa akin buntis ka. Hindi ko alam. Clarice, ano ba yan? Hindi pwede yan. Alam mo namang palang hindi pwede eh. Pero hindi ka nag-iingat. Ikaw ang may kontrol, di ba? Sinasabi ko sa'yo, hindi talaga ako pwedeng mabuntis. Lagot ako nito ka na Mama at Papa. Ako rin naman. Hindi ko pa gustong maging ama, no? Hindi pa ako handa. Norman, hindi ko gusto na maging isang ina. Nakita mo ba, 14 anyos lang ako. Ganito, uminom ka ng mga inumin na maaaring makatulong para hindi ka mabuntis. I-search mo na lang sa internet at gawin mo yun, ha? Oo, gagawin ko. Pero Norman, paano kung mabuntis nga ako? Papanagutan mo ba ako? Aba, oo naman. Pangarap ko yan. Ang makasama ka habang buhay. At ito na, unti-unti nang matutupad. Pangako? Oo. Sige na, umuwi ka na. Mag-iingat ka, ha? Ha? O sige. Lumipas ang mga buwan at nalaman ng aking ina na hindi ako dinadatnan. Nang mga panahong yun, ay wala pa rin silang ideya sa sikretong relasyon na meron ako. Dahil nga 14 pa lang ako. Pero sa totoo lang, kinakabahan ako. Dahil paniguradong lagot ako sa mga magulang ko kung sakaling ako nga ay... Ma, okay nga lang po ako. Bakit po kailangan pa natin pumunta dito sa ospital? Aba nang malaman natin kung ano ang nangyari sa'yo. Hindi normal na hindi ka datnan. Mag-aapot na ba na yan ah? Clarice, pasok na ho tayo? Ma, pumasok na tayo sa klinik. Sige Clarice, upo ka muna. Ilang tanong lang muna ha, bago kita i-IE. Okay po, Dok. Kailan ka huling dinatnan ng buwanan mong dalaw? Mga 4 na buwan na po yata. May nararamdaman ka bang kakaiba? Pagkahilo, pagsusuka, pananakit ng iyong dibdib? Opo.
Minsan po nahihilo ako. Parang laging pagod. Clarice, matanong ko sa'yo, iha. Ikaw ba'y nakikipagtalik na? Po? Hindi po, Dok. Ay naku, Dok. 14 pa lang po yan at wala pang ang nobyo. Opo, Nay. Kailangan ko lang din po kasing tanungin para makasiguro at para din po malaman natin. Clarice, kailangan mong umihi para sa pregnancy test? May cup dito, pakigamit mo na lang. Pero, Dok, Sundin mo na lang, anak, at yan ang sabi ng doktor. sige po. Diyos ko, sana po hindi po ako buntis. Malalagot po ako nito kina Mama. Dok, ito na po. Alright. Mga ilang minuto lalabas na ang resulta. Clarice, Nanay, positive po ang pregnancy test. That means, buntis po si Clarice. Buntis? Hindi po. Hindi ito maaari. Diyos ko, Dok. Gaano na katagal? Well, base po sa naging calculations natin, kung pagbabasihan po yung huling buwan ng pagkakaroon ng buwan ng dalaw ni Clarice, 16 weeks na po siyang buntis. Pero, dahil alam na po natin na bata pa po ang ating pasyente, kailangan natin magsimula na ng prenatal care para masigurong ligtas po ang nanay at ang baby. Sana po ay makabalik po kayo sa susunod na linggo para sa check-up. Ma? Ma, I'm sorry! Paano mo nagawa to? Habang kami ng tatay mo nagpapakahirap, nagpapakasubsob sa trabaho, maibigay lang ang pangangailangan mo. Tapos ganito igaganti mo sa amin? Ma! Clarice! Clarice, ang bata-bata mo pa! 14 anyos ka lang! Hindi ka pa nakakatapos ang sekundarya! Hirap na tayo kung paano natin magkakasya ang pera natin sa araw-araw! Sa pag-aaral mo! Tapos ito, nagdagdag ka pa! Nag-iisip ka ba, Clarice? Sabihin mo nga sa akin, saan kami nagkulang ng tatay mo, ha? Saan? Ma! Patawarin niyo po ako! Hindi ko po talaga ginusto ito. Maniwala po kayo sa akin. Hindi ko po sinasadya. Hindi ko po alam na ganito. Lintik na katwiran yan! Anong hindi sinasadya? Hindi alam? At patuloy ka pang magsisinungaling sa amin kung hindi pa kita ipina-check up. Hanggang kailan mo itatago to, ha? Hanggang lumabas na lang yung sanggol na yan sa sinapupunan mo? Patawarin niyo po ako, Ma. Dahil sa ginawa mo, titigil ka na sa pag-aaral. Huwag naman po, Ma. Parang awa niyo na po. Gusto ko pong ipagpatuloy yung pag-aaral ko. Tumigil ka! Mas pinapairal mo ang katigasan ng ulo mo kaysa sa pag-aaral. Kaya tama lang na tumigil ka na. Manahimik ka dito sa bahay. Ma! Sa aking pagdadalang tao, ay hindi ko rin inasahang iiwan ako ni Norman. Oo, hindi siya handang tanggapin ako at ang aking dinadala. Masakit dahil nangako siya at pinaniwalaan ko ito. Dahil dito, nagsimula na ang aking buhay bilang isang batang ina. Wala na tayong magagawa. Nandyan na eh. Pero ang palagpasin itong ginawa mo, Clarice. Nagkakamali ka. Pa! Ah! Aray ko po ba? Tama na po! Di ba? Ang sabi ko! Mag-aral ka! Anong ginawa mo?
ba talagang tumakas kada gabi, ha? At akala mo, may maidudulot sa'yong maganda ang pagiging mapusok mo! Tama na po ba? Please, tama na po! At ngayon, mabubuhay ang batang yan na walang ama dahil sa kapabayaan mo! Akala mo papanagutan ka ng nakabuntis sa'yo? Aba! At mas mabilis pa sa alas 4, nakaalis agad ng probinsya ang nobyo mo! Sinabi ko na sa'yo ng paulit-ulit na huwag ka munang makikipagrelasyon. Pero at tigas-tigas ng ulo mo! Patawarin niyo na po ako. Pinagsisisihan ko po ang mga nangyari. Pwes, pagkatapos mong manganak, kailangan mo nang maghanap ng trabaho. Dahil hindi namin kakayanin ng nanay mo na buhayin ang batang yan. Liwanag? Opo pa. Lakasan mo! Opo pa. Maliwanag po. Magtatrabaho po ako. Sus Mariosep, kanina pa ata iyak ng iyak tong batang to. Ay, mabuhat na nga. Ay, tahan na. Andito na ang lola. Ha? Ay, nasaan na ba kasi ang nanay mo? Aba, Clarice! Clarice, hoy! Aba't anong karapatan mong matulog dyan? Kanina pa iyak ng iyak tong anak mo. Inaantok pa po ako, ma. Gumising ka at alagaan mo ito. Yan, akala mo kasi ang dali-dali lang magkaroon ng anak. Ipagtimpla mo na ng gatas tong anak mo habang hinihele ko. Dali! Sige po. Ay, ang apo kong yan. Kanina pa ba gutom? Heto po, ma. Ito na, apo. Huwag ka nang umiyak, ha? Ay, ko. Batang ito. Oh, ano namang dinadrama-drama mo dyan? Ang hirap po pala talaga, ma. Pagod na po ako. Diyos ko, Clarice, hindi ka pwedeng sumuko, sinasabi ko sa'yo. Huwag mong pabayaan ang trabaho mo at wala kaming ipapambili ng gatas dito sa anak mo. Alam ko po, ma. Gusto ko lang naman po na yakapin niyo ako. Magmula po nung nabuntis ako hanggang ngayon, nagbago na po yung pakikitungo niyong dalawa ni Papa sa akin. Alam mo naman siguro ang dahilan kung bakit. Pinag-aral ka pero inatupag mo ang paglalandi. Nagsisisi po talaga ako. Kung may babalik ko lang po ang panahon, hindi ko po gagawin yun. Nangyari na ang nangyari, Clarice. Sa ngayon, kailangan mo magpakaina dito sa anak mo dahil responsibilidad mo ito. Pagod na po ako, Mama. Pagod na po. Anak, walang pahinga sa pagiging ina. Lalo pa at sa mura mong edad wala ka pang kakayahan. Tandaan mo, wag na wag kang susuko, alang-alang sa anak mo. Simula nga nung iniluwal ko ang anak kong si Charis, ay nagbago na rin ang tuluyan ng aking buhay. Sa murang edad, ay kinailangan ko na magtrabaho at matutong dumiskarte. Dahil kung hindi, magugutom ang aking anak. Mabuti na lang din ay nariyan ang aking mga magulang na umaagapay sa akin at sa aking anak. Wow! Ang dami mong gifts, baby! Buksan na natin tong gifts mo. Ang bilis ng panahon. Akalain mo ngang 1 taon na ang apo natin, Nita. Oo nga Mabuti at nairaos din natin ang binyag. Magaling dumiskarte tong si Clarice. Ma, Pa, gusto ko po sanang bumalik sa pag-aaral. Kapag po 4 na taon na si Charis, unti-unti din po akong mag-iipon ng pera para sa pag-aaral ko. Bakit hindi pa ngayon? Sakto at malapit ng enrollment.
Hindi pa po kasi sapat ang ipon ko. Tsaka kailangan ko rin pong matutukan pa ang anak ko sa pag-aalaga habang nagtatrabaho po ako. Anak, kaya mo bang pagsabay ng pag-aaral at trabaho? Kakayanin ko po. Tsaka hihingi din po ako ng tulong na magkaroon ako ng scholarship. Ganito na lang. Tutulungan ka namin ng papa mo sa pag-aalaga at sa mga kailangan mo sa pag-aaral mo. Bumalik ka na hanggat maaga. Alam kong gustong-gusto mo nang makabalik sa pag-aaral. Talaga po, Ma? Oo, anak. Sayang ang panahon kung hihintayin mo pa ang anak mo. Nandito naman kami ng mama mo para suportahan ka muli. Tandaan mo, hindi hadlang ang anak mo sa pagtupad ng pangarap mo. Kung di, isa siyang inspirasyon sa'yo para mas magsikap ka. Maraming salamat po, Ma. Pa, patawarin niyo po ako sa mga nagawa ko dati, ha? Pangako po, mag-aaral po akong mabuti. Pinatawad ka na namin ng mama mo. Mag-aral ka, anak. Naniniwala kami sa'yo. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ko rin po kayo ni Mama, Papa. Maraming salamat po. Oh, siya, tama na yan. Tandaan mo, Clarice, huwag na huwag kang susuko sa buhay, kundi malalagot ka talaga sa akin. Dear love, nagkamali man ako noon, ay hindi ko hahayaan na patigilin ako nito sa pag-abot ng aking mga pangarap. Lalo pa ngayon na hindi lang to para sa akin, kundi para sa aking nag-iisang anak. Alam kong hindi magiging madali ang aking lalakbayin dahil sa laki ng responsibilidad na nakaatang sa akin. Ngunit sisiguraduhin ko na hindi ako susuko at patuloy akong magsisikap hanggang sa ako'y makatapos upang balang araw ay maitaguyod ko ang aking nag-iisang anak.